gua kaha nga Boqueron. Karamidan nga buong. Hoy naming bagong to, Boqueron. Yan o. Hello guys, magandang araw sa ating lahat. Ngayong araw na to ay gagawa naman tayo ng bagong sa version ng aming nanay, yung mother-in-law ko. Dahil may nabili kaming freskong Boqueron o anchoas, anchovies, gagawa tayo ng masarap na bagoong. At kung bago lang kayo sa aming YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe, like, share, and click the button para masundan ninyo ang susunod pa naming mga video. Narito ang mga kakailanganin natin mga kakusina, mga ingredients. Ito yung anchovies o Boqueron sa Espanya, sa Spanish. At saka yung asin, yung patis na nilagay na namin dito sa baso, yung squid, fish sauce. Dahil may nabili tayong isda na 8 kilo, maglalagay tayo ng 4 na kilo ng asin. Pero bagong lahat, mga kusina, ay kailangan muna nating linisin ang ating isda ng mabuti. Maximo or minimo, mga 5 times nating linisan ng tubig sa lain. Ganon para sa ano na maging malinis. Dahil sa pag hindi natin linisan ng maayos, yun ang possibility na mag-uuod o mangangamoy ang ating bagoong. Mangamoy ng hindi maganda. Dahil kung minsan paggagawa tayo ng bagoong at kulang ito sa asin at hindi masyado malinis, yun ang dahilan kung bakit nangangamoy o nagkakaroon ng uod. Kaya para sa atin, gawin natin mabuti, linisan at gawin natin ang ating 2:1 na sinabi ni nanay. Nasubukan na namin to guys, kaya ating gagawin ang sinabi ni nanay Lydia. Pag nalinisan na natin ang ating isda at nalagyan na natin ng asin, nahalo na natin, lalagyan naman natin sa ibabaw ng fish sauce or patis. Para sa ganun ay makakonserve siya ng maayos at mas mabango ang ating bagoong. Ito yung unang hugas natin. First hugas. Hugasan natin maayos para malinis at masarap ang ating bagoong. Na yung first hugas natin, ito na yung second hugas, pangalawang hugas. And mga kakusina, pangatlong hugas na, tsaga-tsaga lang, yan, pangatlong hugas. Ayan guys, pangapat na hugas na, malapit na akong matapos. Yes. Malinis na malinis. Ayan. Ito na yung the last but not the least, pang limang hugas. Ultimo. Yan. Sa pang limang hugas mga kakusina, doon na natin sasalain ang
ating isda para matanggal yung excess water, yung sobrang tubig na nakakapit sa ating isda. Yan. Panglima na to. Talain na natin, mga kakusina. Yan. Lagyan natin dito. Yan. Dito to. This is the process of making bagoong by Lydia Rodriguez, our nanay Lydia Rodriguez version. 2:1. 2 kilo of fish and 1 kilo is equal to 1 kilo of salt. Make finish and then mix it all together. Ayan guys, mga kakusina, malinis na ang ating isda at ngayon naman ay iseset aside natin para masala yung matanggal yung kanyang tubig para mamaya ay pure na isda. Ilagay natin sa malinis na lalagyan at haluin na natin ang ating fish at asin. Ayan. Ayan guys, gagawa na tayo ng bagong. Gawin na natin yung mixture natin. Isang kilong asin muna. Gawin natin mga kakusina. Ngayon, yung pangalawang kilo ng asin. Yan. Importante yung huluin natin ng maayos para magkaroon ng asin ang lahat ng isda. Pangatlong kilo ng asin. Pang-apat na kilo ng asin. Ito na naman yung isang tricks namin ni nanay. Ito yung lalagyan namin. Malinis na. Nahugasan na. Lalagyan namin ng isang kapang asin. Ito. One layer of salt. Tapos na yung layer ng asin sa lalagyan natin. Ilagay ko naman yung half nito. At magkita niya ako ng ang layer sa taas, sa ibabaw ng gagawing bagong. Yan, yan. Itira ko to, set aside. Haluin ng maayos na to, yung huling ano na. Yan, parang naghalo ng semento. Papunta rito. Mamaya, papunta naman sa kabila. Yan. Ngayon naman, dito naman sa kabila para mahalo ng maayos. Ready na ang ating bagoong, ating isda, nahalo na natin mabuti. Ilagay na natin sa ating malinis na lalagyan na may isang layer na asin. Ayan. Ayan guys, ilagay na natin dito. Ito kailangan natin lagyan ng plastic film sa ibabaw mamaya para mag-close na mabuti, ma-sealed siya. Para magpadali ang pag-process ng pagiging bagoong niya. At isa pang importante mga guys ay bueno, ito haluin natin ito once a week. Haluin natin ito once a week at importante rin na huwag laging buksan bukas ng bukas ang ating bagoong para hindi siya babaho o para mapadali rin ang pag-process ng pagiging bagoong niya. Yan.
buksan lang natin pag haluin natin siya once a week. Tapos pag ito yung process niya, depende sa panahon. Sa pag 3 months, depende pag mainit 3 months okay, o 4 months okay na siya. Pero pag malamig ang panahon, kasi dito sa Europe, may malamig na panahon, may mainit. Pag mainit ang panahon, mas mapadali ang kanyang proseso. Magiging bagong siya kagad pag mainit. Mga 3 months, ganun. Pero pag sigurado, 6 months. Okay na to. Ayan, tapos na. Ilagay na natin yung isang layer ng salt dito sa ibabaw. Ito, ginagawa namin to para sa pag-conserve nito. Hindi siya babaho. Hindi siya babaho. Mabango siya pag magiging bagong siya kasi marami siyang salt. Ang salt ay nakakonserve ng mga pagkain. Pag maraming salt, mas mahirap masira. Kaya ganito ang ginagawa namin. Ayan. Tapos, yung last process nito ay yung fish sauce o yung patis. Ilagay namin dito para mapadali rin ang proseso ng pagkabagoong. Para mas lalong, mabango, masarap, mga sustansya, paborito ng pamilya, noon pa. Ayan. Okay na. Okay na ang ating bagong. Ayan guys, mga kusina, linisin na natin ang ating recipient para hindi siya masisira. Ayan, kailangan malinis talaga. Ayan, linisin natin ang ayos. Salud at sarap. Salud at sarap. Ngayon naman guys, mga kakusina, tatakpan na natin ito, pero lagyan naman natin ng plastic film para masealed na maayos. Hindi mo walang mag-escape na hangin. Ayon, mapapadali ang kanyang pagiging bago. May kanya-kanyang version ng paggawa. Alam ko maraming magagaling gumawa, pero ito yung kung paano namin ginagawa. Ginaya namin yung version ng aming nanay, Lydia. Yan. Okay na yan. Ayan guys, natakpan na. Ready na. Pero bagong lahat ay lagyan natin ng date. Lagyan natin ng date. Isulat natin ng date dito. Ngayon ay 10 of May 2021. Ayan. Ayan na siya guys. Ayan. Ayan mga kusina, tapos na ang ating version ng paggawa ng bago. Version nanay. Ayan guys, dyan na nagtatapos ang aming video ng paggawa ng bagong version namin ng nanay namin. Sana nagustuhan ninyo ang aming video. Ngayon, eto na siya. Yung malaki. 8 kilos. Kaya itatago na lang natin dito sa sulok at ating halo-haloin once a week para maging bagoong. Okay mga kakusina, salamat sa panonood. Sana huwag kayong magsawang panoorin ang aming mga video, mga susunod pa naming mga video. Remember, be happy and be contented sa Junaging Kitchenet. Bye-bye! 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 Ayan, may tinong ginawa namin ngayon. Bubuksan namin at ating hahaluin. Ayan, wow, may patis na. Ayan siya, oh. Mabango. Ayan. Ayan, nag-um.